What's up mga katropa? Welcome back to Animes TV. So mga katropa, another mukbang vlog na naman tayo ngayon. Siyempre sa episode na Susubo o susuko? Ayan mga katropa, meron kami dito ang inihandang crispy pork belly. Tapos itong ginisang ampalaya. Wow! Tapos chicken skin. Ayan. Chicken skin. Siyempre yung kanin, tsaka pipino, ayan. Tsaka sausawan namin dito. Yung suka na may toyo. Wait lang. Gutom na Siyempre, ako. bago kami mag-start mga katropa, shoutout po sa lahat ng mga mukbangers, mga Filipino Dito mukbangers. to God bless po Bola sa lang yan. lahat. Ayan, so mga katropa, ano pa pong hinihintay natin? Kainan na! Nauna na Excited. ako. Arya nyo naman mga katropa. Sa akin lahat ng baboy. Sa akin lahat ng manok. Ako kasi nag-check up. Galing ah. Sarap. Gusto nga. Dito. The best mga katropa. Favorite ko to. Ampalaya. Pag mga ganito masarap yung kinakain mga katropa, hindi na kayo susubuan. Kumuha na Ginisang kayo. munggo. Ay, munggo? Ginisang munggo. Isang munggo? Ginisang ampalaya. Luto mo, di mo alam. Ano ka Banatang- nasisira, ulo? Hindi pa ako nakamove on sa munggo. The best. Marimes, number 1 talaga. Ang bihira kayo, wala kayong katiwa-tiwala sa akin. Oo naman. Sarap. Parang ito yung nakikita ko sa mga napapanood kong nagmumukbang na bagnet. Kaso ito, iba to. Hindi yun bagnet. Prito lang to eh. Mas masarap yung bagnet. Itong grabe. The best. Number 1. Sarap. Hindi man sarap. Grabe, ang sarap, grabe. Ang bihira kayo, wala kayong katiwa-tiwala sa akin. Chicken skin. Oh. Pwede ka nang mag-asawa. Galing ah. Ay, bakit ah? Asawa mo pala ako? Ano ka nasisira, ulo? Kasi parang mag-ano lang kami mga tropa. Mga kaibigan. Parang magkaibigan, magsota, mag-boyfriend, girlfriend. Tropa. No pressure. Ayaw namin yung pressure. Namin chillax lang. Galing ah. Pressure cooker. Kaya pag napupunta kami kung kunwari birthday party, mga ganun, mga binyag, akala magkapatid kami. Oo. Hindi nila akala na mag-asawa kami. Gusto niya naman. Mapapagkamali na akong pakay eh. Galing ah. Tito. Harap. Ginisang ang pala ito, katropa, hindi munggo ah. Ang bihira kayo, wala kayong katiwa-tiwala sa Sorry akin. naman. Shoutout lang natin si G's Food.
and fun. Supporter ni Hanimis yun. Super supportive. Super Sisi. supportive. Yes, food. Sis, salamat. Saka kay Mother Singu Vlog. Kasi ano yun eh. Siya yung Parang BFF ko na yun sa YT. BFF niya sa YT. Saka yung ano siya, totoong tao siya. Yung sasabihin niya sa'yo na dapat ganito yung video mo, ganyan. Nag-a-advise siya. Oo. Saka kay Toad's Videos. Aking mga seswang. Yung mga ano ni Hanimission. Team Katropa. Grabe yung team nila, no? Tatlo lang sila. Solid. Solid yun, Team Katropa. Pero pag yung, kasi ako, may channel din ako, Kulat TV. Pag sinuportahan ka nun, grabe, premiere mo, tatlo lang sila dun. Pero 30 tao. Ganun sila mag-support. Pambihira kayo, wala kayong katiwa-tiwala sa akin. Team Barcelona. Team International. Ayan. Team Lakas. Shout out, shout out. Ginisang ampalaya. Para sa mga taong bitter. Grabe yung prop. Eh, nakalimutan natin tong hipon. Yung hipon, display lang yan. Huwag mong kakainin. Ano ka nasisira, ulo? Sayang. Grabe mga tropa. Panalo. Panalo. Panalo? Galing yan. Mukhang isang mukbang na tagumpay na naman to mga tropa. Pambihira kayo, wala kayong katiwa-tiwala sa akin. Oh. Mm. Sarap. Sarap. Sarap talagang kumain. Lalo Lalo na kapag kasama mo yung pamilya mo. mo kahit di masarap ulam, masasama mo yung pamilya mo, masarap kumain. The best yun. Gusto ko na nga umuwi eh. Ano ka nasisira, Ano ulo? ba? Gusto na akong iwanan ni Hanimis. Bahala ka sa buhay mo. Ginusto mo Ako yan. hindi pa pwede ngayon. Mahirap pa. Hipon. Parang yung ex mo, hipon. Wala akong ex. Ay, talaga lupit. Pambihira kayo, wala kayong Huwag kayong katiwa-tiwala sa maniwala akin. dyan. Bola lang yan. Grabe. Dati, ang hina ako kumain. Ngayon, grabe. Sanay na yung sikmura ko ah. Parang si Sir, si Sir Bon. Maliit pero malaki bituka nun. Malaki ba? Malaki ba, Bon? Mali naman, baka iba sagutin yan. Mali yung tanong mo. Malaki ba bitukan niya? Ah. Talaga. Kilala kong kaliskis mo, oy. Si Bon po, yung sinasabi namin, si Thunderlia family. Idol ko yun, idol ko. Pero idol ko si si Janela. Sino pala? Masarap din magluto yun. Yeah. Paano masabi? Um, Parang ako
saka masarap magmahal. Bola. Kinakain lang kitang pork crispy belly. Crispy pork belly pala. Dahil talyo sinabi ko. Mga katropa, ano ba yan? Ano ba yan? Meron pa. Gustong kanin. Sarap. Ginagawa mo. Maharap sa mga ano, inom mo. Ito. Ayan. Sarap. Grabe. Kasing sarap ng pagmamahal ni Honey Mace. Pinala kong kaliskis mo, hoy. Wala ng kanin. Gusto mo pa? Ako nga. Ako gusto mo pa eh. Kasi, uy, meron tayo dito. Extra kanin. Ubusin mo yan. Pambihira kayo, wala kayong katiwa-tiwala sa akin. Lagi na ako nagdadala ng extra kanin, guys. Mga katropa. Kasi, minsan ano eh, may mga panahon na wala tayong kanin. Ano? Ano daw? Nabibitin siya. Bibitin tayo eh. Nakadepende yan sa ulam eh. Ang kanin, nakadepende yan sa ulam. Pag hindi masarap, konti kanin. Pag masarap, alam na. Pilipino tayo. Malakas yung mga Pilipino sa kanin. Tama. Isa kaya matatalino yung kanin eh. Ay, matatalino yung Ano ka kanin. nasisira, ulo? Matatalino yung Pinoy. Kasi may vitamins yung kanin, nakalimutan ko lang tawag eh. Ano daw yun yung pagkain sa utak. Kaya di ba nung mga baby tayo, pinapakain tayo ng yung yung pag pinapakuluan yung kanin, kinukuha ng mga nanay natin, pinapakain sa atin. Pampatalino yun. Now you know. Ano sabi? Doon yun dati sa ano, sa school. Nakalimutan ko yung ano, yung tawag dun sa sinasabi nilang vitamins na nakukuha sa kanin. Ano lang yung stock knowledge. Nung ano ko pa yun eh, high school. Naalala ko lang. Kaya matatalino yung mga Pilipino. Galing yan. Hmm. Yung iba nga sobrang talino eh. Ganun teka, nasobrahan nyo sa ano, sa Grabe, sarap. Kailangan ko na ng ano, pampadulas. Pag mga ganitong bahay, kailangan ng pampadulas. Ang pagduya? Pampadulas. Ano tayo ditong pineapple? Pineapple sa kanya sa akin. Soft drink. Ano ako eh, healthy living ako eh. Healthy living? Pork belly? Crispy pork belly.
Kaya nga Lagi may, ko nababaligtad. kaya nga may ano eh. May ampalaya dyan eh. Tapos chicken skin, healthy living ah. Hanimates TV, number 1. May nanghihingi. Nangingi, sorry. Grabe, busog. Thank you Lord, busog na naman. Excuse me po. So, paano mga katropa? Isang tagumpay na mukbang na naman to. Oh. So kung bago lang po kayo sa channel ni Hanimates TV, subscribe nyo na po siya. Live collaboration na naman po namin to. Don't forget to like and subscribe to Hanimates TV mga katropa. At syempre hit nyo na rin ang bell notification para lagi kayong updated sa mga bago naming mga mukbang. Mukbang. Hindi pa po kami tapos ah. Hindi pa- Sinasabi lang namin yun. Baka nakakalimutan nyo. Harap. Grabe. Ubus. May napanood ako nagmumukbang ganito siya magsubo. Ilalagay niya dito. Nalagay niya yan. Grabe yun. Ako din naman ah. Baka nakabaris. Baka pustiso yung harap ng ngipin. Mission complete. Buhay mo. Paalam ko lang habang kinakain ko pa to. So yun mga katropa, busog na kami. So, ano? Kasi ba? Busog na kami mga katropa. At yun nga, don't forget to like and subscribe to Hanimates TV. Mga katropa, so, see you on see you sa susunod naming see you sa susunod naming mukbang. Galing ah. Suntukin ko na yata ito. Puro na kasi ako tinga. Bye-bye.